welcome po sa aking YouTube channel. Ang vlog po natin today, mag-unboxing po tayo. Ito po, kung nakikita mo niyo ito nasa harapan po natin, ito po yung box na galing po sa Japan. With sponsor ni Maria Uno, yung aking kapatid sa Japan. Tapos si AJ Kiano po. So nag-collab po sila, nag-collab po sila sa Japan para po makapagbigay ng ganitong box. So bago po natin umpisan ang ating channel, bago ito aking vlog, nais ko po ipakilala sa inyo yung aking kapatid na vlogger din, si Mars Abi TV. Channel, ayun. Support. Hi guys! Mga brosis, paki-subscribe po yung kanyang channel, Mars Abi Channel. Ayan po, saan po masuportahan po natin siya. So, umpisa na natin? Yes. Saan tayo? Yung pong nagpadala nitong ano na to, itong box na to, itong balikbayan box, ito po, andito po siya. Pakita mo, guys. Ayan po. Si Maria Uno. Ayan, siya po. Sa kanya po galing to. Ayan. Salamat, tol. Salamat sa suporta. Thank you, thank you. Thank you. Alright, sira po tayo. Okay. Arya. Ingat lang po sa pagsukat, baka masugat. Malapit na.
Kuya Bali, may pangalan. Thank you. Ito, tapos may dalawang cup noodle. Mamaya natin yan. Hindi, mamaya pa muna. Para sa bahay. Itong matigas na amoy. Ang dami po naman, isang box ko lang po ito. Ang dami ng laman. Kanina po. Asa mga bata? Ay, meron na diba? Walang pangalan. Mga bata yan. Ang bata. Ako. Ha? Bata. Bata yun. Ito yung frying pan. Nakalagay, lagi. Abi. Kanya, isang box. Ang dami oh. Kaya naman sa loob yun. Hindi namin nakita. Tapos meron bag dito si ano eh. Si Jelly. Oo, kay Jelly. Meron ko dito eh. Ang ganda. Hindi, pagpipilian din. Ang usap na po natin eh. Pagpipilian po. Ah, Pagpipilian po. Ako. Pagpipili. Asan yung kamong ano? Yung pagpili Jelly po. Nakatabi ko. Minutes na pala ito. Ito yun, di ba? Ate. Alin dito? Dito? Ito na po. yan. Ayun kay ate. Mami, kay ate. Dami laman. Kay ate. Tapos, ay. Apo. Ito. Ito, walang pangalan to, te. Wala. Akin yun. Ayun. Thank you po. Ito kay Jelly na to. Ay, warin ka yung pusa. Ay, akin niya yung pusa mo. Yay! Yemeni box. Yemeni box. Hindi kaya sa kuya. Yan yung ito ang pangalan. Ito na kaya rin. Ah, ito pala. Kay Mika po. Mika. Ito kay ano to? Kay Jelly. Steady. Kay Jelly to. Lagyan natin sa ano. Aking kaya. Ayan o, Abi. Lalabas pa. Huwag na ilabas. Hindi ka pinili ito eh. Ayan, kuya, ikaw na magbukas yan. Number 2 na box na tayo. Ah, may pakita mo. Ito po yung naman ng unang box. Ito po. At saka yung ito na dito. Ate. Ito po yung naman. Ang dami naman. Isang box pa lang po yan. Bakit hindi ka mapipili? Tapos po, ito, bubuksan na po natin yung pangalawang box. Ah, meron. Tsaga-tsaga lang yan, nak. Natin. Okay, go. Ano ba ito? Oh, second box na po kami. Prince, ako naman tita Abby, ah. Let's get po natin yan.
Ayun ka. At kuya, ikaw din. Hindi pa nakabidyo yan. Kuya pa. Medyo mo na. Oh, yun na kayo. Salamat sa sponsor, Tol. Thank you. Nya, thank you nya. Thank you, Mama. Thank you po. Kailan sa tinatakbuhan? Ilakad pala sila. O, linggo ngayon eh. Oo. Tapos, dali mga damit na nila. Pilihan na lang natin mamaya. Bawal pakita yung bra. Ay, si Mami. Okay, princess. Princess. Ay, si Mami. Yung mga pangalan. Tingnan mo kuya. So, kay Kuya Roy ng chocolate. Ikaw, Mika. Ay, jelly. Asan si Jelly? Ito na ito. Mika. Ito. Para kanino to? Ano lang po yan, kung kanino po ito magkakasya. Pili tayo na may ako good. Yeah, dami damit. Di tayo bibili. Ay, meron po ako. Wow! Excited ako dun sa ano ko. Okay. Alam ko kung kanino galing to. Ito, Parang ganyan sulat. Kay Beta kang sulat dyan. Thank you! Don't worry na tatagaymas! Uy, princess. Ate and Kuya Bali. Wow! Oh, KitKat na mango. From Ate Nina. First time ko makakatikim ito. Bye! Okay? Okay, princess. Ano yan? Ano yan? Oh, princess! Okay, catch tape. Hello, boy. Ang dami. Ay, kuya, ano natin na? Magkaiba yung size. Oh, daming kayo school supplies. Mga hatid yan. Pati yan hatiin din. Pati na lang kayo. Okay. Kay Chloe. Chloe ka, diba? Easy. Pambabae. Ganyan, Chloe ka agad. Because ay wala. Ay, Mika, pinamimigay ng mama mo. Iba yung size. Pakimine. Ay, papalaki na. Kay Chloe. Oh, princess! Ang dami mo na anak pa, okay? Wala mo to sa bahay. Kay Chloe, tsaka kay Vince. Kay Chloe, tsaka kay Vince. Wala, nandun yung kay Thursday. Yeah. Ay, look, look. Kami nakaakot yan ah. Ganyan yung pagpasok. Coca-Cola. Sana naman, baka naman. So, yung chocolate na to, na walang pangalan, ito yung galing kanila Kuya Taka. So, ano po tayo? Hati-hati po tayo. Chocolate. Sanayin ko na. Chocolate. Uy po. So, maraming salamat Kuya Taka. Awari. Ate Sarah. Awari kay King. Awari. King pa. Thank you kayo, ha? Kuya. Thank you kayo. Best na pag sa kanila. Ay, matutuwa din. Wow! Thank you! Matutuwa din.
babe. Ididikit yan, babe. Yung mga ano yan, schedule. Ay, bilang. Eto. Para sa ako. Ito, holiday po. Colgate. Ay, toothpaste. Galing po to. Oh, Prince. Kay Ate Sara. Ay, hindi. May mga pangalan po. Ay, from Ketaka. Ketaka, salamat po. Nakado mo rin ito, Tema. Maraming salamat po. Yan, yan. May pangalan na po Nika. yan. Kinky. Nika. Kinky. Prince. Barik. King, ano, Prince. Barik Akemi. Ah, tuwan-tuwa. Oh, wala niyo kanina to. Sa'yo. Ito, sa kaliwa ko, King and Prince. Hoy, Ito sa kanan ko, Warik. Anika. Sorry, Nika. Lalaki. Ito, Prince. Ah, ito na. Ah, na. Hindi pwede laro ni ate ko. Malalaki yan. Chloe. Kay Chloe. Ay, Chloe! Oh. May baunan po kami. Ay, Ate, ito. ano daw na? Ayaw magpapasok sa school, ate. Ngayon mag-aaral. Ngayon mag-aaral. King and Prince. Ito kay Barik. Yan kay Ito kay Warik. Akemi. Uy, ako na. Ito kay Beans. Wala ka laro. Galing dito kay... Hindi, wala. Kay Ate Ninya. Ah, galing kay Maria Uno. Are you ready? Oh, Princess. Prince. Anak. Alam mo bakit dito, ha? Kunin mo na lang sa bahay. Sa'yo? Oo. Huwag ka yan. From, Ayun, yung sa'yo. Uy! from Tita Ninya and family. Pasalamat kayo. Thank you po! Thank you po! So, yun po. Ang bilis po na nag-unbox. Ang dami laman. Isa lang ang problema ko nito. Dami ko yung bahay ko.
Ang dami po namin mga regalo galing Japan. At meron pa po kami pag-aatang pa mga damit. Ayan po, tsaka gamit. Ayan, maraming salamat po kay Maria Uno sa sponsor na binigay po nito sa amin. Tuwa po yung mga pamangkin, no? Kay AJ Quijano channel, maraming salamat po. At saka kay Kuya Taka Takayanagi. Domo arigatou gozaimasu. Kay Uno-san, domo arigatou. At saka po kay yun, no? Yun. At paki-subscribe yung channel ko ni Mars Abi channel. At saka po yung kay AJ Quijano po. Ito po yung kanyang channel. Sana po masuportahan po natin sila. At saka po, God bless po. Dito ko na po natapusin yung aking vlog. Aming vlog. At paki-subscribe po sa mga hindi pa po napag-subscribe. Iniingitan po kayo na please paki-subscribe po yung aking channel. Paki-click po yung notification bell para po lagi po kayo updated sa mga i-upload ko pong video. Okay. So, ganito na lang po. God bless po. Bye!